Hinimok ng Civil Service Commission o CSC Bicol at Development Academy of the Philippines o DAP ang mga opisyal at kawani ng gobyerno na samantalahin ang Public Management Development Program o PMDP upang paunlarin ang kanilang kakayahan sa pamumuno at serbisyo publiko. Ayon kay John Robert Javier, Project Manager ng DAP, ang PMDP ay nag-aalok ng komprehensibong pag-aaral para sa mga nagnanais na makapagtrabaho sa gobyerno o kahit sa mga may mataas ng posisyon sa pamahalaan. May 3 kurso na ino-offer ang PMDP. Una ay ang Middle Managers Class o MMC na para sa mga permanenteng empleyado na may salary grade 18 hanggang 23 at 50 taong gulang pababa. Ang MMC ay nagtatagal ng 1 taon kasama ang 6 na buwang in-house training sa Tagaytay, Sensing Journey o Community Immersion at Capstone Project. Katumbas din ito ng Master's Degree in Development Management. Meron din silang Senior Executives Class o SEC. Para ito sa may mga salary grade 25 at pataas at 55 taong gulang. Ang SEC ay tumatagal naman ng 55 araw sa loob ng 10 buwan kasama ang residential training, Sensing Journey, isang foreign study mission at isang capstone paper. Ito ay katumbas ng Graduate Diploma in Development Management. Ang dalawang programa ay nag-aalok din ng mga modules sa digital transformation. May frenetic leadership din para sa mga undersecretaries at assistant secretaries na tumatagal ng 2 linggo, kasama na ang training sa Tokyo, Japan. Nominees should secure nomination from the head of their agency. So they will submit the documentary requirements, dapat complete yun, nasa website naman po ng DAP yun, ng PMDP. And then, if they are qualified, they will be invited for the online exam and then online panel interview. Yun po yung major steps ng admission process. And then, the admissions committee will deliberate on all the candidates and then isasabit po yung mga na-deliberate, yung shortlisted to a steering committee for the confirmation of their acceptance. Sa kasalukuyan, meron ng 78 PMDP graduates sa Bicol Region simula noong 2012. Ang scholars ng DAP PMDP ay government-funded na aprobado sa General Appropriations Act o GAA. 1,592 na po yung graduates ng PMDP across the country from different agencies and since 2012. Mga alumni natin, some of them are already promoted to their respective positions in government. Yung iba pumasok ng MMC division level, pero now na-promote na to directorship positions. Yung iba naman naging regional director na. Kaya we are really proud in implementing this program because we see how our graduates become successful in their respective fields and agencies. Sa ngayon, patuloy ang PMDP sa paghahanap at paghihikayat ng mga peak-performing, development-oriented, competent, ethical at committed executives at middle-class managers upang makapagbigay ng mas magandang antas ng serbisyo publiko. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.